Naghahanap ka ba ng affordable at pinakasulit na external microphone para sa iyong vlogging at documentation? Ngayong araw na to magkakaroon tayo ng unboxing at review ng isa sa pinakasulit at affordable na external microphone sa market ngayon. Ito yung Boya BY-MM1. Samahan niyo ako hanggang sa dulo ng video na to para mabigyan namin kayo ng karagdagan tips kung paano mas mapapagana ninyo itong external microphone na to. Lalong-lalo na sa mga ka-vloggers natin at kababayan natin na gumagamit ng cellphone o mobile phone sa inyong vlogging at documentation. Simulan na natin! Hey, what's up mga kababayan at mga ka-vlogger? Ako nga pala si Jeff at welcome sa aming channel, ang Simple Me, and welcome to my world. Dahil ang pagtulong sa kapwa nating maliliit na vlogger ang aming passion. Dito pag-uusapan natin ng iba't ibang topic na related sa documentation at vlogging. At kung bago ka sa aming channel, patuloy na manood ng ating mga video at huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel at pindutin ang ating notification bell. At ngayong araw na to, pag-uusapan natin yung isa sa pinakasulit at pinaka-affordable na external microphone sa market ngayon. Ito yung Boya BY-MM1. At kararating lang ng ating order, ating package. At in-order natin to sa Shopee. Ito po yung box. Actually, matagal na tayo naghahanap ng magandang external microphone. Kasi yung gamit ko nung sa isa kong channel, yung sa pobreng magsasaka, ang gamit ko lang doon ay yung aking cellphone, lumang cellphone niya. At hindi ganun kaganda yung ating mic. Kaya yung mga panahon na yon, tuwing nag-record ako, ang kanilang reklamo ay mahina daw ang aking boses. Kung hindi naman ay masyado daw akong seryoso. Isa rin sa ginagamit ko yung aking isang pinakasulit din na action camera sa market natin ngayon. At hanggang ngayon, ito pa rin yung pinakasulit at pinakamaganda. Panoorin niyo yung aming review dun sa action camera na yun. Ito yung Lead action cam. Naghanap kasi ako ng yung authorized dealer o distributor. Kasi nung naghanap ako sa Lazada at saka Shopee, may mga halos na pareho nito pero hindi naman Boya talaga yung gamit nila. Kaya to be sure na original yung makuha mo, maghanap ka ng authorized distributor or authorized dealer. Kaya nga lang sa authorized distributor at authorized dealer, medyo mahal yung presyo talaga doon compared sa iba. Pero makakasiguro ka na ito'y original at may warranty. Nakita nyo. At ito yung sticker naman ng authorized dealer. At ito ay compatible sa cellphone, tablet, computer, camera, pati mga handycam. At compatible din daw ito sa audio recorders. Ang feature daw nito, compact and lightweight, directional mic, rugged metal construction, no body required. Plug and play lang to. Professionally furry windshield included. Yun yung kulang ko kasi sa action cam, pag gumagamit ako or gamit ko yung aking cellphone sa labas, nasasagap lahat, pati yung ingay, lalo pag may mahangin.
sagap na sagap yun. At yun yung kailangan ko. Kaya ako bumili rin ito. Ano yung included dito? Ito ang ating microphone at ito ang ating windshield. Ang kasama rin dito, ito yung stand ng ating mic. Ating mga cords. Pag gamit mo yung camera. At ito naman pag gamit mo yung smartphone, cellphone. Ito yung gagamitin natin. Meron naman nakalagay kung ano to. Ito ay para sa microphone. At ito naman ay para sa cellphone o mobile phone. At ang huling-huli, itong kanyang pouch. Synthetic leather to, pero maganda na siya. Ito yung kanyang logo. Kulay itim lang, kaya hindi masyado makita. At nandito rin yung ating walang kamatayang manual. Pero kalimitan din nagbabasa nito. Tabi nyo rin to. At ito yung warranty. Okay. Paano ba gagamitin to? Wala. Medyo mahirap. Yan. Ito yung ating microphone. At dito ilalagay natin yung sa cellphone. Mamaya magkakaroon tayo ng testing ito. At kung titignan natin yung kanina, yung packaging nito ay maganda naman. Kasi naka-bubble wrap siya. Medyo na ano lang yung karton ng konti. Kasi alam mo naman, marami silang dinideliver talaga. Pero hindi naman to ganun ka-sensitive, kaya okay lang. Lagi dito, specification nito, ito ay cardioid. Ibig sabihin nito ay nasa harap at sa tagiliran ay kaya niyang kunin, pick upin yung kanyang sound. Tapos, yung sa likuran ay hindi niya mapipick up. Kasi maraming klase na microphone. At ito yung isang gagamitin natin para medyo konti lang yung noise. Konti lang yung masasagap niya. Yung sa harap sa tagiliran lang. At ang kagandahan nito, ang pinakagusto ko dito ay itong ating fairy windshield. Kasi nakakabawas to ng ingay na napipick up. Lalo na sa malayo. O yung hangin ay hindi niya mapipick up. Kaya mas maganda yung sound kaysa sa walang windshield. Yung ibang may windshield pero walang ganito. Kaya walang parang buhok-buhok. Kaya nakukuha pa rin yung ibang sound. Pero ito yung mas maganda. Pero ano natin, titestingin natin, kakabit natin to at tignan nyo kung ano yung pinagkaiba ng sound.
ito yung sound ng microphone o built-in microphone ng ating cellphone. Ito naman yung sound ng external microphone na binigay sa atin ni Sir Ernesto. Ito yung external mic na piniram sa akin. At ito naman yung sound gamit to. Yan. Yan yung sound natin. At yan po, ito na po yung ating microphone. Bumili po tayo sa authorized dealer para makasiguro tayong original yung microphone na mabibili natin. Ang presyo nito ay 997. Ito na yung pinakamura na mabibili sa authorized dealer. Kasi kalimitan sa authorized dealer ay 11, 13, 15. Yun yung mga presyo. Meron kayong makikita sa mga hindi authorized dealer na mas mura, pero hindi natin sure kung original ba yun o hindi. At kasama yung shipping fee nito, ito ay abutin ng 1,067 na medyo mura. Kasi nung unang search ko nito, nung December, 1,300 yung pinakamura. Merong 1,500. Kaya nga, nag-aalangan ako bumili kasi medyo mahal. Subukan natin yung gamitin yung ating microphone hanggang sa matapos yung video na to. Yan na po, nakasetup na yung ating microphone. At gaya ng sabi natin kanina, ito yung gamit ko na external mic na binigay sa atin ni Sir Ernesto. At malaking tulong to kasi nung mga nakaraan ay ito yung gamit ko. Medyo lumakas yung ating audio. Pero ang kanyang windshield ay ito lang. Kaya nga kapag nasa labas, pag malakas ang hangin, ay rinig na rinig pa rin yung hangin. Pati yung mga ibang noise, yung mga ingay sa labas ay rinig na rinig din pag ito yung gamit ko. Pero malaking tulong to. Kung wala ka pang budget, pwede kang bumili ng ganito. Pero kung gusto mong mas maayos yung tunog at may budget ka naman, nire-recommenda namin sa inyo to. Itong Boya BY MM1. Ito yung pinaka sulit at pinaka-affordable na external microphone sa ating market ngayon. At ito'y kinukumpara, ito'y pwedeng ikumpara sa isang medyo kilalang brand. Pero medyo mahal din yung presyo nun. Sabi nga, kung meron namang halos kapareho pero mas mura, doon tayo sa medyo mura. Kaya malaking tulong to sa mga katulad nating mga vlogger at yung mga gumagawa ng documentary at documentation na cellphone ang gamit. At kahit na yung ibang gamit ay yung professional camera na gamit sa pag-video, gumagamit pa rin sila nito. Kaya malaking tulong at pinakasulit. At tinignan ko kanina yung diferensya ng tunog. Mas malakas yung tunog nito. At i-recommend na thumbs up to. Malaking pagkakaiba ng tunog. Yung mga nababasa ko nung nakaraan at mga napanood din sa YouTube na meron daw silang problema pagdating sa Boya BY MM1 na hindi daw gumagana at hindi compatible sa kanilang cellphone. Tingnan lang natin yung instruction kasi yung kalimitan din nagbabasa ng ating manual.
baka na pagbaliktad natin yung para sa cellphone at yung para din sa ating mic. Sa akin ngayon, wala namang problema. Pagkakabit ko ay okay naman. Pero kung hindi talaga gumagana, ang isang tip na may bibigay namin sa inyo ay mag-download kayo ng isang application. Ito yung Open Camera. Kasi sa Open Camera, lalo na sa mga ka-vlogger natin na ang gamit ay cellphone, kahit hindi ganun kaganda yung cellphone mo, as long as nag-record to ng Full HD o ng HD, maganda na yung lalabas na video gamit tong Open Camera. At pag gamit mo yung Open Camera, meron ditong mga settings sa audio at sa video at sa camera. Pwede mong ayusin yung settings na yon, at pati sa audio doon mo rin ma-adjust to. I-ano mo lang yung setting na external mic if available, doon mo ipipiliin, tapos i-save mo yon, yung settings na yon. At kung wala kang external mic, automatic nagagana yung built-in mic. At kung meron ka namang external mic, yung external mic yung gagana. At yan yung karagdagang tips na ibibigay namin sa inyo para mas lalong masapaganda yung ating mga vlog at ating mga video, at maka-upload tayo ng mga video na hindi lang maganda yung content, maganda rin yung quality. At diyan na po nagtatapos yung ating simpleng unboxing at review ng ating external microphone. Ito yung ating Boya BY-MM1. At kung meron kayong mga katanungan, ay huwag kayong mahiyang mag-comment sa ating comment section, at magbigay rin kayo ng inyong mga suggestion kung ano pa yung mga topic na gusto nyo pag-usapan sa ating channel. Huwag natin kakalimutan na i-like at i-share ang ating mga video at mag-subscribe sa ating channel, at pindutin natin yung notification bell para makareceive kayo ng notification sa tuwing magkakaroon tayo ng bagong video at mga updates. At muli, maraming salamat sa inyong panonood, mga ka-vloggers at mga kababayan. Ako nga pala si Jeff, at mabuhay kayong lahat.